Kain tayo, guys. Chicken perfume. Pork belly. Good morning, guys. Today is Tuesday, and now we're going to prepare our breakfast, which is a pancake. But this one is a flavored pancake from Jimenez. It's called the Percy Pig. So the flavor that I have here is a dessert gourd sauce with apple juice and raspberry flavored jelly pieces. So all you have to do is just toast or microwave. But I think what I'm going to do is just microwave this one. I know, guys, na matamis na siya, pero wala lang. Trip ko lang siya nalagyan ng Nutella. Tayo, guys. Iba kulay. May flavor siya. Mix it with the strawberry, daddy. Masarap. 8:27 na. 8:27 na. Bakit? Klasiko. Umimit ka, di ba? No choice, maglalaro ka. Ano ba kasi may? Ano o'clock? 9:30. Math ata or English na computer. Data ata. Data. Drops ata. Yes. Anong ulo mo po, mamaya? Bistek? Itlog. Hindi nga. Kahit ano. Okay, guys, kakatapos lang namin ni Maestro na mag-breakfast. So, kailangan kong maghugas ng plato kasi nga, I tried to follow the rules na once you're eating, you need to wash the plate after na kayo ay kumain. Wala lang. Kasi parang naaayos mo yung bahay pag ganun. Parang hindi maganda na you wash your plates later, and then pag mamaya, pag tinamad ka, later na naman. So, it's not very nice. Guys, ayan. Time na po ng aking klase. Well, actually, masyado pa po akong maaga. I still have like 15 minutes. I think yung klase ko, mag-start po siya ng 9:30. Oh my God, I can't remember. I think 9:30. Then, yung klase ko is about percentages. So,
Alam ko naman po yung percentages pero wala lang, nag-book lang po ako para naman malaman ko kung ano yung shortcut way of doing the percentages kasi usually mas madali yung percentages pag ginamitan mo ng calculator. Pero kasi sa exam ko, meron po kaming non-calculator and then 15 question po siya. Excuse me. Tapos, you have to solve the problem for 30 minutes and for me, parang kukulangin po ako ng oras kasi masyadong complicated po yung kanilang mga question. Diverge slightly and look at how do you actually find an amount as a percentage. So you're going to have an answer with a percentage sign instead. And then finally, Guys, tapos na po yung aking klase for mathematics. So, sasakay po ako kay Michael kasi siya po ay papasok na. Ang bango niya guys, pero pag uwi niya mamaya, amoy manok na. Ano tawag dyan? Ano? Chicken perfume. Chicken perfume. So, punta lang ako ng Tesco kasi magluluto ako ng ulam namin. Para ulam na rin kinabukasan guys kasi balik to work na po ako. Pero si Michael ay off po siya tomorrow. So, ang ulam na bibilhin namin ay Wala bang baboy doon? Bicol Express. May baboy ka, di ba? May baboy ako pero wala akong gata. Saka yung yung tanglad. It needs tanglad para mawala yung ano tawag niya din yung Eglabo. hindi siya eklabo. It's called lansa ng baboy. Gata. May ginger. Hindi na ubos na yung ginger. Mayroon akong bawang. Basta yun na yun. Okay guys, nandito na po ako sa loob ng Tesco. Pupunta lang po ako sa mga medyas for men kasi nagpapabili po si Ngongo. Dahil yung medyas ko guys, yun yung sinusuot niya. I think this is what I need for my yung mga herbs ko guys, diba 4 yun. Dito ko na lang siya ilalagay. My god, there's another placemat na naman guys. It looks pretty though. Guys, kakarating ko lang po galing ng Tesco. Saka dumaan po ako sa B&M, then Co-op. Saka dumaan din po ako doon sa Palm Stretcher. Wala lang kasi nagkulang po yung mga pinamili ko. Meron pa ako nakalimutan sa Tesco. So, ayun, dumaan muna ako. So, ito lahat, naka-4 na bag po ako guys. Kasama na dito yung mga babaunin ko para sa duty ko. So, first is we're gonna do the Tesco first.
Ay, ito pala galing to sa ano, B&M. Ano to siya? Bathroom wire suction basket. Ayan siya. Pero gagamitin ko siya dito sa ano, kitchen. So, ilagay ko lang yun dyan. I've got here some streaky bacon, ham para sa aking baon. And then, meron pong naka-reduce na ano, pork meaty ribs. Kaya binili ko na siya. Ilagay ko na siya sa freezer kasi hindi naman nasisira yung karne, guys. And then, bumili ako ng toilet cistern block. Ayan. Para sa, ano, para maging fresh yung toilet. Parang ganun. So, bumili din po ako nitong para sa pot. Ayan. Mamaya pakita ko sa inyo kung saan ko yan ilalagay. Sa bulaklak din, guys. Hindi pala sa herbs pala. Then, bumili ako ng Dairy na cheese slices. And then, ito, pork belly. Tapos, yung conditioner na Pantene. Lata ng nyug. At saka yung coconut cream. Then, bumili din po ako ng carrots. Ayan, organic po. At saka yung bird's eye chili. Parang kunti lang, no? Pero nakadalawang plastic po ako, guys. Mahal talaga sa, ano, sa Tesco. Egg. Kasi naubos yung egg. Then, bumili ako ng suction hook kasi meron akong paggagamitan yan. Then, another fine beans kasi gagawa po ko ng Bicol Express na merong ano, sitaw. Saka ito, this one is onions, puree na ano, no, it's not. Lemongrass pala kasi wala silang yung proper na lemongrass talaga. Naubusan ata sila. Then, bumili ako ng floor wipes. Then, tomato, lemon, banana, and milk, and of course ginger. I think nahulog yung ano, bawang. Bread from Co-op. Then bumili din ako ng Pepsi Max. Ito yung nagpapabigat talaga. This one here. That's for Michael. And I've got here some Doritos and Ariel. And then, I bought some reduced to clear na meatballs kasi I think by Saturday and Sunday, I'm gonna make some ano, spaghetti meatballs para sa baon ko. And then, I did buy the Fairy dishwashing liquid. Dalawa siya kasi nag-sale po. Then, dalawa din po yung Domino's ko, guys, kasi nag-sale din po siya. Wala lang. I think parang if you buy 2 Domino's, it will cost you like £2.50. Pero kung isa lang yung bibilhin mo, it will cost you £2. So, sabi ko, I think I rather buy both of them kasi naka-discount ko lang parang £1.50. And then, in here, I've got here some butter. And from Pound Street here, bumili po ako ng different color or types of salt. Well, they're all the same, guys. I've got here the Himalayan black salt, Himalayan pink salt, then yung sea salt. Ayan, and then bumili din ako nito. It's called the luggage label, pero I'm gonna use it for our ano, toyo suka na lagayan, guys. Kain tayo, guys.